Ngayon po ay magluluto ako ng ginisang sayote. Ang ating mga ingredients ay sayote, garlic or bawang, onion or sibuyas, ground pork or giniling na baboy, fish sauce or patis, and ground pepper or paminta. Simulan na po natin ang pagluluto ng ginisang sayote. Bago po natin ito hiwain, kailangang tanggalin muna natin ang kanyang dagta. Para matanggal ang dagta, ikat lang natin yung pinaka-top ng sayote. Ganito po. At paikot-ikutin natin yung hiniwa natin na top niya. At hintayin natin na magbula, dumami yung bula, meaning tinatanggal na niya yung dagta ng sayote. Okay, ganito po. Yan, okay na po yan. Pag ganyan, wala nang dagta yan. Pag hiniwa nyo, hindi na masyadong madikit sa kamay. Pag binalatan nyo po siya, hindi na siya masyadong madagta. Might as well, gumamit po kayo ng peeler para mas madaling nyo siyang mabalatan. See, kahit hawakan nyo, hindi na siya masyadong madulas. Iwain muna natin siya ng dalawa. Okay. Ito pong part na to, tinatanggal po yan, yung buto niya. Okay? So, tanggalin muna natin yung iba na may balat pa. Hatiin lang natin sa dalawa ulit. Okay? And, ang pagtanggal po niya ay ganito lang. See? Tanggal na po. Ingat lang po kayo paggamit ng kutsilyo. Ayun, meron pa po siyang konti. Tatanggalin din natin. Ayun. At saka ito pang mga konting balat, tatanggalin natin. Ganito po yung paglinis ng ating sayote. Paano po ang hiwa natin sa ginisang sayote? Ganito lang po. Ito lang po siyang kalalaki. Basta po yung isang sayote, hinahati ko lang po siya sa 4. Then, ayan, ganyan na po. Ganito lang po siyang kalalaki. Okay. Ganito lang po. Okay, sa paghiwa naman ng sayote para sa tinola. So, yung isang sayote po, dinidivide ko siya into 4. And kapag tinolang manok, I'll cut it into 3 lang. Kaya ito po kalalaki. So, ito, 3 cuts lang. Ayan po. Ganyan kalalaki. So, ito. Ganito po ang gamit ko sa tinolang manok. Isimulan ko na po ang ginisang sayote with ground pork. Mainit na ang ating mantika. Pwede na nating ilagay ang sibuyas. Pag ako po nagigisa, inuuna ko po ang sibuyas. Hintayin lang natin itong maging translucent. Then, sunod na natin ang ating bawang. Yes. Haluin. At pag medyo nagbabrown na yung bawang, pwede na natin
ilagay ang ating ground pork. Okay, medyo brown na siya. So, pwede na nating isunod ang ating ground pork. Okay. At para hindi dumikit, no? Doon sa pan, pwede nyo na agad isunod yung patis. Initial 1 tablespoon of patis. Para lumasa na rin agad habang ginigisa yung giniling nyo. Halu-haluin. Yung mga buo-buo inyong drugin. Okay. Takpan natin. And after 2 minutes, balikan natin siya. Okay, after 2 minutes, check na natin yung ating giniling. So, yun. Namamantika na at nagba-brown. So, this time, hihinaan ko yung apoy from high to mid to low. Kasi papalambutin pa natin yung giniling. Okay, nilagyan ko po siya ng water para mapalambot natin yung giniling. Malambot na actually yung giniling. So, ngayon, pwede na natin ilagay ang sayote. Okay. Ikalat lang natin. Mamaya na natin siya haluin kapag kumulo siya uli. After 5 minutes, balikan natin siya. Okay, ito na po ang ating ginisang sayote. Medyo reduce ko na po yung sabaw niya. And natimplahan ko na siya ng tamang alat at paminta. So, pwedeng-pwede na po ito. Ready to serve na. At pwede na natin i-off yung heat. Okay. Muli, ito na po ang ating ginisang sayote. Thank you for watching. For more cooking videos, please subscribe to my YouTube channel, Wealth of Wisdom, or click the YouTube subscribe button below. Thank you.